Nang Jin. Kasi pwede mo. Ikaw lipat ng mga atong tungaunon ha. Nagpalit na kayo ko dito topo, di ba? Kaya naligaw man ka, bakit topo? Sige. Nana sila insil. Pinipalita ka mo, wala na ako napalit sa topo o mais o ka ng may nga palos ang sagot sa limisan. Sige. Ay, sinigang. Fried rice dahil. Ano mo tawag ko ba yan? Ano mo ba isda ko ba? Kunam isda. Ha? Nalito? Yung mag-video sa ako.
Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu.